tayo. Ito balot. Sausaw Guys, natin sa suka na may pipino. Yan. Tingnan nyo naman. Hindi sumama tong matigas. Gusto ko sa balot to yung matigas. Sarap ng suka. Sarap. Tapos adobo, ne? Adobo. Dampay akong balot lang. Ano lang. Ito. Thank you. Dahil adobong balot, lagyan natin ng sabaw. Guys. Hawakan ko, no? Tapos Yaman daw. pipino ko. Yaman. Yan. Tapos, Sarap ng suka. Masarap ba? Balot tapos sabaw ng adobo. Yan. Ano ko lang ba ito? Magiging dar na ako dito. Guys, kami. Cheers tayo. Cheers. Ang suka. Yep. Ang sarap ng suka. Balot. Ipagdali tayo na. Yung sisiw ah. Ang liit lang ng sisiw. Hindi siya nakakatakot kayo. Siyempre, mabuo yung balot kung wala yung bato. Yan. Kailangan buo. Tapos, yan lang.
Hmm? 16 days lang kasi to, kaya maliit lang yung mga sisiw. Tapos malaki ba to? Manyaman. Kanin pa, Yung kanin, meron pa? Manyaman yung balot. Madami tayong shoutout. Naipon. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Magsi-shoutout po tayo mga Food TV. Shoutout po kay Maricel Sariano, Yes, shoutout po. Jasmine Bicay de los Santos from Saudi, at shoutout daw po sa mga anak niya nasa Mexico, sila Asalia Burlat, Pampanga, Sabina Mino Saldo Padida, Tria Renato from Bataan, Senaita Dakatimban from Antipolo City, Maricel Regala from Oriental Mindoro, Darling Wenceslao from Santa Gunda, Compound Bilibiran, ano to? Binangonan City. Ayan. Nanita Magnito, shoutout po. France Saba, and happy birthday po kay Maria ng Brisbane. Yan, 68 years old na daw po si Lola noong January 13. Happy birthday po. Aday 315, happy birthday sa ex niya na sa heaven. Ayan, 7th death anniversary. Yan. Yes. Sana daw marinig niya na sa heaven. Hello po. Ignacio Rosal, shoutout daw po kay Marvin Ignacio. Shoutout po. Tony Marisa de Yinchausti from California, USA. Shoutout po. Gail Michelle Aming Berliner from Colorado, USA. Shoutout po. May PG from Quezon City. Shoutout. Mami Lynn Ramirez. Ayan. Shoutout po. Shoutout po, and thank you so much po sa support po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Shoutout po. Tito Mac, shoutout. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, Lots Discarte, ayan, Yeah. Nanay Babe Kaluya. Shoutout po. Shoutout sa inyo lahat, and we love you all. Happy birthday, Kichi! Birthday ni Chichi. Ay, birthday. Happy birthday, Chichi. Ayan, nakapudibis agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.